Good day po, kumusta? Welcome sa ating uh, video. Bale today magko-comparison video tayo no sa dalawang powered speaker na ito, AD Nooks 15A versus Top Pro uh, X15A. So magko-comparison tayo and then sound check. So in the previous video na ginawa natin, sa AD nag uh, what's inside tayo nag sound check tayo and today comparison uh, sa dalawa versus and sagot na rin ito sa isang nag-comment sa akin dati pa nung bumili tayo ng TAPRO X15A is kung pwede ko ba daw i-compare yung dalawang speaker na to particularly nga itong AD NUX 15 eh, sabi ko wala naman akong uh, ADNOX Kaya hindi ko may compare At yung mga ibang nagtatanong din kung ano daw mas maganda Top Pro ba or ADNOX So hindi ko rin na nasagot kasi wala din tayong ADNOX So nagkataon na pinairam tayo ng ating friend uh, I mean iniwan niya dito sa bahay Kaya uh, nagkaroon tayo ng chance today na makompare ang dalawa So bago yan pasadahan lang muna natin no sa physical attributes ng dalawang speaker na to obviously pareha silang 15 inches and obviously makikita natin na mas talagang malaki itong uh, AD NUX 15A compared sa Tapro X15A so sa tangkad mas matangkad talaga yung ano AD NUX malaki ito naman Tapro maliit sa lapad naman sa muka yung sa lapad niyang pag-anon, obviously mas malapad yung uh, AD Nux compare naman sa Top Pro 15 so malaking difference no hindi ko na nasusukatin mga ka-sounds kasi kitang kita naman uh, itong AD Nux talagang napakalaki and then sa bigat uh, ang Top Pro 15 is 14 kilograms lang approximately 14 kilograms lang ito namang AD Nox wala, wala, sa akin yung karton di ko alam so mga nasa 19 tancha ko mga 19 to 20 mga ganun lang kilograms so mas mabigat talaga siya tsaka in actual in person kapag nakita mo talagang malaki malaki yung uh, AD Nox hindi tulad nitong top pro ah, uh, okay lang Parang de lang ang ano niya, parang didose lang yung size niya, maliit. Ito masyadong malaki oh. Pero 15 'ya na, size 15. Pero maliit at magaan yung Top Pro. Mabigat yung uh, AD Nox. Approximately as I've said, 20-19 to 20 kilos AD Nox, 14 kilos ang Top Pro. So, ngayon uh, titingnan natin naman sa ano, sa likuran ang likod ng Tapro, eto Ganyan lang siya. May isang input and then link out, tapos volume, tapos may uh line mic and then meron din siyang uh signal limit, 'yan. Power light, signal limit light, and then contour button, tapos ground, and then 'yan lang. Tapos merong fan tapos merong AC connector, yun lang. AC connector and then power on off switch. So yan lang no. And parehas naman sila na merong mga hawakan sa sa gilid and then sa ano rin dito. May hawakan din sa taas and then pole mountable na yan. Pole mountable. Ito namang uh, inox is tina-natin ang likuran niya. Uh, so ang inox, ayan makikita natin 'yung likuran is uh meron siyang RCA in line A in line B in. So dalawang input, dalawang channel, and of course, pag dalawang channel, dalawang volume din ito sa volume nila, no? And then mix out, ito naman 'yung uh, mic or line selector and then meron siyang preset, DSP preset na normal normal monitor playback, speech, yan, apat. And then, ah, uh, meron siyang voltage selector, 230 volts and 115 volts. And then, AC input and then power on switch. So, when it comes to handle, as I said, both merong ano, magkaparehas yung top handle nila and then yung side meron din. And then pole mountable din ang ating uh AD nooks. and both AD and Top Pro pwedeng gawing uh, wedge monitor or floor monitor. So, yun ang pinagkaiba nila. And sound check na tayo pakinggan natin yun ang pinakamahalaga sa video na ito so ayan ang mga kasound no para sa adinox uh, nasa normal yung setting niya and then yung volume naka off pa nasa line B tayo and then ayan ready na naka power cord sa ano naman dito sa top pro ayan naka line and then volume off yung contour naman niya is na nakaangat lang no naka or naka off naka-off lang and then Ayan, nakasaksak na, na yung power cord and then naka-off pa so iharap na natin mga ka-sounds dito naman sa mixer eto sa right channel ilalagay natin sa right top pro eto naman left channel ilalagay natin sa left for a dinux yan so i-on ko na ang amplifier ayun nag-on And then, punta naman tayo sa ating Adinox. I-on din natin. Ayan, nakasiro pa lahat. So, on natin Adinox. Ayan, nag-on. Nag-on na siya. May ilaw na. Hindi, nilalagay lang natin sa gitna. Ayan, sa gitna lang. 12 o'clock. Ito namang top pro. On din natin. Ayan, umikot yung fan. May power na. And then ilagay lang din natin sa gitna 12 o'clock yung volume. So okay. Iharap na natin mga ka-sounds. All right, naka-on na lahat, no? Ready to go. Set up na. And then uh, naka-on na rin yung ating mga active speakers. Again sa kaliwa, AD Nux. Sa aking kanan naman is Top Pro. Ayan, So, bali, ilalagay lang natin itong ating master volume sa Unity. Ayan. Tapos, naka-Bluetooth tayo. So, try natin muna uh, patunugin. Again, reminder lang po, ang volume ng ating ADNux at ang volume ng ating uh, Tapro is nasa 12 o'clock lang alas 12 lahat. So, pangunahan ko na kayo mga kasounds. As I've said in my previous video, napakalakas ni ni AD Nux, ano? Mahina lang ito si si Top Pro, lalo na kapag uh, ilagay mo lang sa 11, as I mean sa 12 o'clock yung volume, talagang mahina lang siya. Lumalakas lang siya kapag ilagay mo sa 3, sa 3 o'clock si Top Pro. Ganito kasi yan mga kasounds, konting explanation lang muna bago tayo mag patuloy sa ating uh, comparison is that may mga ano kasi may mga powered speaker or kahit sa amplifier ganun powered amplifier ganun din pero since powered speaker or active speaker ang pinag-uusapan natin focus tayo sa active or powered speaker na built-in amplifier meron kasing mga mga powered speaker na hindi pa lumalabas yung kanilang uh, tunay na lakas kapag ilagay mo lang sa 12 o'clock. Meron din na kapag ilagay mo sa 12 o'clock or, or 3 o'clock, lumalabas na agad yung true power nila. Kumbaga, tulad nitong top pro, kapag ilagay mo sa 12 o'clock, talagang 12 o'clock lang talaga yung power na ibibigay niya. So, mahina. Pero pag ilagay mo na sa 3 o'clock, dun na rin lumalabas yung tunay na na power niya na medyo may malakas na. Halimbawa, din naman dito sa sa Adenox, kapag ilagay mo sa sa 12 o'clock, malakas na siya. Parang kung pakinggan mo, parang true power na. Kapag ilagay mo naman sa 3 o'clock, halos walang difference din. Parang ang lakas niya kaparehas lang sa sa 12 o'clock or kung meron mang kung meron mang konting nadagdag na lakas dahil nilagay mo nga sa 12 sa 3 o'clock, is minimal o di kaya basag na yung tunog no so nagets nyo mga kasama ulitin ko lang ha may mga powered speaker na kapag ilagay mo na sa 12 o'clock hindi pa lumalabas yung tunay niyang lakas meaning uh, pwede kong sabihin parang accurate ba yung yung volume niya accurate kapag nilagay mo lang sa 12 o'clock 12 o'clock lang hindi siya malakas so kapag ipapul mo na ilalagay mo na sa 3 o'clock Lumalakas din siya. So ganoon po yung Top Pro. Kapag ilagay mo sa 12 o'clock, hindi siya malakas talaga. Ano lang, katamtaman lang. Pero kung gusto mo nang palabasin yung tunay na lakas niya, na power niya, ilagay mo ngayon sa 3 o'clock, lalabas din ngayon yung tunay na lakas niya. Ganon din yung uh I mean, dito naman sa Adinox, yung personality niya is kapag nilagay mo sa 12 o'clock, parang parang full power na. Malakas na malakas na masyado. Kaya nga sabi ko, malakas si, ano eh, si Adenox. Kasi kapag ilagay mo sa 12 o'clock, talagang malakas na talaga siya. Uh, yun na yung parang tunay na power niya. Tapos, kapag ilagay mo naman siya sa 3 o'clock, halos parehas lang ng 12 o'clock tsaka 3 o'clock yung power. Kung meron man dagdag na konti, minimal, very minimal, o di kaya distorted na yung 3 o'clock na sound. Kaya nasa 12 o'clock lang si Adinox, pag nilagay mo sa 12 o'clock, yun na agad ang tunay na power niya. Wala na siyang ilalakas pa kapag nilagay mo sa, sa 3 o'clock. Kung meron man, again, very minimal, o di kaya distorted na. So para sa akin, personal lang to ha, habang di pa tayo nag-start, sa 12 o'clock na AD Nox, parang ha, as I said parang yun na ang full power niya si tapro naman kapag ka ilagay mo sa 12 o'clock mahina lang siya dahil hindi pa yun yung tunay na full power niya kailangan mo pang ilagay sa 3 o'clock para lumabas yung full power niya na maganda, malakas, malinaw. So, again, uh, nasa ano tayo ha? nasa 12 o'clock tayo both so magpa-sound check tayo sabay lang muna lahat sabay muna yan so magkasabay yan tumutunog magkasabay drum beat drum beat lang po yung ginamit natin Alright, ngayon mga ka-sounds, uh, pakinggan natin ano ah, pakinggan natin si Tapro nasa right ito. So, mag-headphone kayo or kayo nang bala mag-headphone or hindi kayo mag-headphone nasa sa inyo. Basta ito na, 12 o'clock magkaparehas ang power. 12 o'clock na ka-setting. natin si Tapro. Okay? So, ibababa ko. Ibababa ko itong kaliwa. Si Tapro ang naiwan. So, angat natin fader. So, ayan ang mga kasounds. Top pro, pakinggan ninyo. 12 o'clock volume. Alright mga ka sounds uh, this time si ano na naman si Adinox. So same pa rin ilalagay ko siya sa ano sa same volume level and then yung layo ko distance from the speaker same pa rin. So eto na si Adinox na naman nasa 12 o'clock uh, volume channel lang si Adinox. So ilalagay ko na pakinggan nyo. So ayan mga ka sounds so oh malakas na siya, di ba? Malakas si dinux. Parehas na 12 o'clock. Obviously. So hindi ko na patagalin si AD Nooks, no kasi obviously as I've said malakas hindi pa nga tayo nag sound check kanina sinabi ko na na malakas uh, explaining sa mga different personalities ng bawat brand ng speaker, no? So, naintindihan niyo naman siguro yung ibig ko sabihin kanina. So ngayon, uh, dahil obviously naman na mahina si uh, Tapro kapag ilagay natin sa the same 12 o'clock dahil nga sa kanya-kanyang personality na may mga speaker nga kapag ilagay mo sa 12 o'clock hindi pa lumalabas yung tunay niyang lakas. Talagang accurate lang siya kapag 12 o'clock, 12 o'clock lang din ang ibibigay niya. And it ang ibang speaker naman kapag ilagay mo 12 o'clock, parang yun na ang pinaka ano agad niya, pinaka maximum power. So kaya mahirap, no? Very uh I don't know kung kung maging tawag ba nun is bias na comparison kasi nga as I've said may mga different personality ang bawat speaker. Now ngayon, depende na sa inyo kung papaniwalaan niyo ako na meron nga talagang mga different personalities ang mga bawat speaker brand, no? So kung ayaw yung maniwala, nasa sa inyo yon. Kung naniniwala kayo, edi mabuti at uh, nagkasang-ayon tayo sa sa bagay na yon, no? So kaya pagbigyan niyo ako, uh, hinihiling ko na kung pwedeng ilagay ko sa maximum or sa 3 o'clock level si TAPRO para mahabol ni TAPRO yung uh, 12 o'clock na nakalagay na uh, volume ni ni ADNUX which is yung 12 o'clock na ADNUX, eh, yun na ang parang TAP power niya. E eh, si TAPRO naman kapag ilagay mo sa 12 o'clock, hindi pa yon yung top power niya kasi nga as, as I've said different personality so I hope nagigets niyo yung ibig kong sabihin no? so magiging bias kay top pro ngayon yun kapag uh, si top na, kapag ka pareha silang nasa 12 o'clock tapos different personality sila na si top pro pala sa 12 o'clock hindi pa yon yung yung top volume na binubuga niya kasi as I've said accurate lang siya kung ilagay mo sa 12 may lang din siya whereas si AD Nooks Ilagay mo man siya sa 12, thinking na meron pang 3 o'clock na mas malakas, pero yung 3 o'clock at 12 o'clock ni AD Nox, halos magkaparehas ang lakas. Mamaya papatunayan ko yan sa inyo, na halos magkaparehas ang lakas ng 3 o'clock at 12 o'clock volume setting ni AD Nox. Kung meron mang malakas konte ang 3 o'clock bahagya lang minimal halos hindi mo nga hindi mo na nga mamalayan ma, kapag pinapakinggan mo na naka 3 o'clock pala yon dahil halos the same nga yung 3 o'clock at 12 o'clock ni Adinox at minsan pa kung matalagang matalas ang tenga mo eh basag na ang 3 o'clock ni Adinox kaya kung ako kung mer kung sa akin itong Adinox hindi ko na ilalagay sa 3 o'clock siguro 12 or 1 o'clock lang para kasi yun na ang full power niya eh Dahil ito si Tapro, kapag sa actual event ginagamit ko nasa 3 o'clock talaga si si Top Pro tapos nakapindot yung contour niya kasi may contour ito eh yun yung parang boost kapag pindutin mo yung contour na nasa likuran ni ni Top Pro parang yun yung boost system niya para mas lalakas pa siya konti no pero dito sa demonstration hindi ko na pinindot yung yung contour ni uh, Top Pro hinayaan ko lang na normal at saka si ano si Edinox na normal din. Now ngayon, para as I've said, para maging parehas sila lang ba? So basta na intindihan niyo na yung sinasabi ko. Oh, so ilalagay ko ngayon, allow me na ilagay ko si uh, Tapro sa uh, sa 3 o'clock para parehas sila, no? Na nasa full kunwari nasa full uh, set up ng volume. So ilalagay ko muna. Alright mga ka-sounds, uh, nasa 3 o'clock na, kalalagay ko lang sa 3 o'clock ni ni Top Pro. So magpapa sound check ulit tayo, no? Si Edinox naman maintain 2 o'clock. At 12 o'clock pero mamaya, ilalagay ko dito sa 3 o'clock para makita nyo yung sinasabi ko na halos magkaparehas lang ang 3 o'clock at 12 o'clock na AD Nooks. At kung may difference man, very minimal, madalas distorted pa. Depende sa soundtrack na pinapatugtog nyo. So, ilagay natin ulit, ulit sa uh, Unity Gain. Uh, And then, sound check tayo. Dalawa sila. Sabay muna. Yan. Magkasabay. Magkasabay muna. All right, pa uh, patayin natin. So unahin natin na naman this time si Edinox. Again, 12 o'clock considering 12 o'clock pero considering siya na yun na yung pinaka sagad ni Edinox. Kasi kapag ilagay mo pa sa 3 o'clock, the same lang, ulit ulitin ko para maintindihan talaga, ang 12 o'clock at 3 o'clock na Edinox parehas lang halos parang yun na yung full power niya based on my humble personal observation po mga ka-sounds at kapag ilagay mo sa 3 o'clock bahagyang lalakas maari ang tunog pero very minimal and madalas distorted pa so as for me nasa 12 o'clock lang talaga or siguro pwede mong ilagay 1 o'clock full volume setting na po yun ni nooks. eto naman si tapro is 3 o'clock yung full volume setting niya. So meaning, kahit nasa 3 o'clock it, nasa 3 o'clock si Tapro, Pro, nasa 12 man si AD para sa akin based on my personal observation, parehos parehas 'yun na naka full setting volume. Magkaiba lang nga 'yung pointer, pointer ng volume knob. Okay, I hope na gets nyo. So unahin natin mga si uh, ayan si AD So the same lang pa rin uh, procedure. Okay, here we go. Listen. Alright mga ka sa uh, this time si ano naman no si Top Pro. Okay, Unity Game right channel. So papasounds tayo, the same level volume pa rin. Here we go. Listen. All si Adinox naman Adinox right, si ano naman si tapro. Alright mga kasawon sa uh, I hope na narinig narinig niyo no yung difference. Uh, ngayon, ang gagawin ko, itong si Adinox, ilalagay ko sa 3 3 o'clock para pareha sila naka 3 o'clock ni Top Pro. Pero ulitin ko na naman uh, kahit nasa 12 o'clock ngayon si Adinox, yun na yun para sa akin humble observation and opinion ang top volume niya. At kung ilalagay mo pa siya sa o'clock, halos the same pa rin na volume ang makukuha mo kung meron mang dinagdag na konting lakas, is konting konti, very minimal at again ulitin ko madalas distorted na, hindi na maganda yung tunog, hindi na yung yung clear na possible clear na full uh, volume ni AD Nux. So, ilalagay ko sa 3 o'clock para mapatunayan ko lang. So, ito observation ko lang naman eh. Nasa sa inyo kung magkaiba tayo ng pandinig, no? Siyempre, magkaiba yan. I respect that. So, i-ano ko muna? Ilagay ko muna sa 3 o'clock si AD Nux. So, ayan mga kasunso. Nasa 3 o'clock yan si AD Nux, ha? Hindi ko kasi napakita kanina eh, yung sa top pro na nilagay ko sa 3 o'clock. Pero, ibibidyan ko ulit ngayon. Si AD Nux sa 3 o'clock, okay? O, ayan. Punta tayo kay tayo kay uh, Top Pro. So ayan po si Top Pro naman nasa 3 o'clock din no. Tapos yung contour again, uh, yung contour yung parang boost niya yan eh para lumakas uh, ng konti is hindi ko pinindot yan ha. So hinayaan ko lang ganun. So what more kung pipindutin ko yan lalakas yan ng konti. Pero ganyan lang. Uh, normal lang, normal, pareha sila sa normal so naka 3 o'clock din si Top Pro so mag sound check na tayo this time mga ka-sound uh, unahin ko ulit si 80 nukes na nakalagay sa So, here we go. Listen. Ay, I mean, na ano na, na tapos na yung ano ko, yung sound. Ulitin lang natin. Okay. So, ayan. Balik na tayo ulit. 80 nukes, nasa 3 o'clock na. Red si Sea Top Pro. time, si Aiden Alright mga kasounds, sa uh, narinig naman no. Ako talaga obviously, dito talaga ako kay AD Nox. Kung when it comes to lakas, mas malakas talaga si AD Nox no. Pero para sa akin lang, uh, I don't wanna sound bias mga kasounds. Pero kasi ano ako eh, uh, top producer ako no. So ayoko naman ding maging bias ako. Ito ay base lamang sa humble opinion ko. Si AD Nox, Talagang malakas. Oo, sobrang lakas. Pero may napansin lang kasi ako mga kasound Is that yung lakas niya is parang nababasag na. Not because tulad ng sinabi ko sa ano, tulad sa sinabi ko sa previous video ko nung nag-sound check tayo kay Aidenox na merong akong naririnig na rock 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 gumagano na sound, 'di ba? Kung napanood niyo 'yon, uh, narinig naman kahit sa cellphone nakuha yung ano yung yung unwanted sound na bayo ng ng base ni Edinux na nagba ang ang plastic molded na speaker dahil sa sobrang lakas aside from that na gumaganon siya is yung yung base niya para bang hindi masyadong buo para lang sa akin pero it doesn't matter maganda pa rin ang ang tunog ni Edinux maganda pa rin siya buo pa rin. Kaya lang, para sa akin, parang nababasag yung, yung bass niya. Yung bass sound. Hindi tulad ni, ni Top Pro. Oo, hindi siya ganun kalakas, kasing lakas ni AD Nooks, Pero, para bang buo pa rin yung tunog niya, hindi nababasag. So, kahit naka-full na siya, so parang nandun lang yung, yung parang maganda pa rin yung quality buo pa rin. Parang hindi par hindi siya porsado, paano ko ba i-explain? So parang mag maganda pa rin pakinggan sa tenga. Yung parang hindi siya nakulangan, ganun pa rin, na-maintain pa rin niya kahit ipo-full natin. So ito hindi pa nga to naka-pull. Mamaya-maya i-full ko ngayon after this. So ipo-pull natin ha. Try natin, lagay natin sa Unity Gain. Tapos subukan natin si Adinox. Adinox. ayan yung naka-unity yan, naka-full na, tapos naka-3, 3, 3 o'clock yan ha. Pakinggan nyo lang mga ka-sounds. I don't wanna sound bias. Uh, ito ay humble observation ko lang. So, Ito. <coughs> ka sounds no uh, sobrang lakas talagang malakas na malakas believe ako sa power of loudness ni Adinox thumbs up po napakalakas yun nga lang yung base niya parang nasisira na para lang sa akin na or correct me if i'm wrong uh, Ano naman ako, open naman ako sa ano no, hindi ko sinisirahan sa si at hindi po ako bias din dahil naka-top producer ako. In fact, pinupuri ko nga sa si kasi sana sana ganun si si top pro kalakas no pero yun nga lang sa sa base sa bayo ng base ni ni Adinox dahil sa sobrang lakas parang nasisira ng konti no parang nababasag nagiging parang malambot tapos si pero pagdating sa sa Twitter no sa kalansing sa mid sound volume and Twitter high maganda hindi nasisira si si Adinox maintain yung ano niya, yung quality kahit palakasan mo ng full power. dun lang ako medyo na naka, nakitaan ko ng maliit lang naman uh, na ano is yung bio niya na parang nagiging malambot na nasisira na yung pagka matigas na which is supposed to be yung base no nagpara nagka ng konti so nasa inyo, baka gusto nyo, gusto nyo ganun na, na tunog na sound, so I respect that, na parang ganun na tunog na malambot, na parang nagkakrack pero ako, hindi ko kasi gusto yung ganun na sound, para sa akin, parang kapag makarinig ako ng ganun, parang, uy, ano nangyari, nakulangan ng power, o nasobrahan ng power, at nagcrack na yung tunog na bass, so unlike dito kay Tapro yes, hindi siya malakas, mahina lang siya sa totoo lang, mahina lang, pero ang nagustuhan ko, kahit i-full If volume mo siya, hindi nasisira yung base niya. And maging yung tweeter, hindi naman kalakasan yung tweeter ni Top Pro, pero maintain lang, most especially yung base sound ni Top Pro, kahit palakasan natin. So, again, na nasa... Unity, nasa Unity na tayo ha, itong volume pader natin. So, ito si Tapro. Pakinggan natin. Pakinggan natin mga kasounds. Lagay ko rin sa, sa, sa Unity. And then, kayo na mag-judge. very clear naman eh nasa full na siya volume sa unity ang volume fader tapos naka unity din yung master volume ni Tapro pero buo pa rin yung bass hindi, hindi siya nababasag mahina nga lang so para sa akin okay lang yung mahina eh tutuusin malakas naman din yun. Pero dahil kinompare natin sa Edinox, syempre, mas malakas sa di ba? Diba? Obviously, as I've said, pinupuli ko nga siya sa lakas eh. Yun lang nakitaan ko sa Edinox na parang nababasag yung base niya, yung bayo niya kapag naka-full. Pero si Top Pro, kahit hindi naman siya uh, malakas, pero maganda pa rin yung bayo, yung quality ng sound kapag if full volume siya kahit naka full volume. At pagdating naman sa loudness, malakas naman din yun kasi nasubukan ko na kahit outdoor ito, dalawa lang, one per side. Rinig na rinig, nagdi-disco pa nga eh. So, kumbaga, kaya din naman niya. No? So, konti lang difference. Pero sa lakas, ito, pupurihin ko talaga si Edinox. Sobrang lakas. O, o, bali, ulitin natin. Uh, Edinox. Ayan o. Oh. Babak, babak. Parang gumagano na. Tapro. Mahina lang. Pero buo. Walang basag. Ganon pa rin. Buo lang siya. Maintain lang. Mahina nga lang. Adenooks. Malakas, yes, super lakas. Pero basag na 'yung bayo. Basag na 'yung bass. So ayan po mga ka-sounds. Uh, sana po uh, open-minded lang po tayong lahat dito, no? Hindi naman ito paninira at hindi ito pagpupuri sa alinman na brand. Baka kasi mabastayo tayo sabihin dahil top user ako bias ako hindi po ako bias in fact gusto kong bumili ng ng AD Nooks nung nanonood ako ng mga review so iba kasi yung napapakinggan mo lang yung sound ng isang speaker kahit anong brand man yan sa cellphone lang kahit pa mag ano ka mag earphone ka iba pa rin yung live na makompare mo so as I've said gusto ko si AD Nooks kasi yun nga sa so kong mga mga ano, mga review, mga comparison na maganda. Which is maganda talaga napatunayan ko ngayon. Pero may napansin ako pagdating sa sound quality. Kapag i-full if volume mo na dito, napasarap ka pa disco or anumang okasyon na napasarap ka ng volume adjustment parang nababasag na yung tunog ni Adinox especially yung bayo ng base pero sa Twitter maintain okay dun lang ako medyo may napuna kay Adin na kapag bumabayo na siya at malakas ang volume nasa 3 o'clock or 12 o'clock si ang volume sa likuran ng speaker ni Adin is parang nadidistort o lumalambot nasisira ang tunog ni Adenox ng bahagya. Bahagya lang naman. Uh, nasa sa inyo na yan. Magkaiba naman tayo ng pandinig sa tenga. Eh. Ako, hindi naman din ako expert sa antenga ko. Hindi naman din expert. Pero yun lang kasi yung narinig ko ngayon na eto may pagkakataon na makompare ko silang dalawa. Et, eto naman, si uh, Top Pro 15. Hindi ko mo dahil sa akin yan. Pinuri ko na siya ng hustong-husto. Hindi po. Mali po. Nagkakamali kayo sinasabi ko lang yung humble opinion ko na at sa pandinig ko na mahina oo mahinang mahina talaga si Tapro aminado ako mahinang mahina po kung habol nyo lakas wag na kayong bumili ng Tapro sinasabi ko sa inyo dito kayo sa Edinux sobrang lakas sasabihin ko at maganda din ang quality pero kung nahina, kah, nahinaan kayo kay Tapro wag na kayong bumili pero para sa akin, may lakas din naman siya kahit papano. Hindi nga lang kasing lakas na idinux. Pero pagdating sa quality, mas nagustuhan ko in my humble observation and opinion, si Top Kahit mahina, pero ibo-volume mo, full volume, napasarap ka, pa disco disco nasubukan ko na, dalawang speaker lang ginamit ko, outdoor sa isang birthday party, may banda pa, na acoustic nga lang, napasarap, napadisco, volume ko, Maganda pa rin ang tunog niya. Hindi nasisira, hindi na di distort Yun pa rin, maintain lang ang quality. Kung ano yung tunog na low volume ng bass at saka ng tweeter, kapag tinaasan mo, pinalakas mo, ganun pa rin ang quality sound ng bass at saka ng tweeter. Lumakas lang ang ang volume pero yung quality hindi nasira or hindi nabasag. Kaya para sa akin, to end this video, medyo mahaba-haba to. Salamat pala sa panunood. I'll go for for Top Pro sa comparison na ito. Hindi ko pipiliin kung sinong mas malakas, yun ang bibilin ko. Hindi kahit hindi siya masyadong malakas si Top Pro, pero may kalakasan din naman kahit papano as I've said hindi nga lang kasing lakas na Edinox pero sa quality dito ako kay Top Pro but again pupuriin ko ulit si Edinox hindi ko siya sinisiraan maganda po maganda kung gusto nyo pong bumili ng Edinox I encourage you pwedeng pwede yung bilhin pwedeng pwede sa event pwedeng pwede sa lahat basta yun lang sasabihin ko ang totoo sa aking humble opinion and observation na na-observe ko na kapag pinupupul volume eh, parang nade-distort yung base or yung bio ni uh, Pero yung Twitter, as I've said, kahit i-full volume mo, maintain maganda yung Twitter. Yun lang sa, sa base lang, parang nababasag siya ng konti. Konti lang naman. Uh, pero overall, I can still recommend AD Nukes. So, yun yung mga kasound sana may nap pulot kayong uh, magandang opinion, observation dito sa video na ito. Again, hindi ito pagpupuri kung sino ang mas maganda at sino ang pangit. Opinion ko lang ito bilang isang katulad ninyo na mahilig din sa sounds, nagsasounds and lights business na ginagamit. So, ito yung na-observe ko sa dalawang brand na ito. Uh, AD NUX and TAPRO 15. And... So uh, medyo mahaba na no And uh, marami na muna sabi So thank you, thank you so much sa panunod God bless po And see you in my next videos Ito siguro ang pinaka first time Kung mag-compare sa dalawang powered speaker Na magkaibang brand Dahil nagkataon iniwan sa atin itong Adenux Thank you so much Adenux At dumating ka na compare kita ngayon So mabuhay Adenux Mabuhay TAPRO Parehas kayong maganda lahat Thanks for watching To God be the glory